Ayan, what is up mga kaibigan? Welcome ulit dito sa ating channel, ang PH Motor Thread Channel. Magandang gabi sa ating lahat, magandang araw sa inyo kung depende kung anong oras nyo pinapanood ito. So magandang araw mga kaibigan, welcome ulit dito sa ating channel, ano? Ay teka, parang naulit ko na yun. Shout sa ating mga daily viewers mga kaibigan. And speaking of mga daily viewers, no, hindi muna tayo mag-wash out ngayon, pero gusto ko lang i-congratulate muna mga kaibigan si ano bang meron? May tricycle pala. Congratulate ko lang muna mga kaibigan si Master Brian All, or si Master Brian Olmilio mga kaibigan. Siya yung Mr. All dito na nagko-comment palagi sa ating chat box. So congratulations Master, kasi siya yung nanalo mga kaibigan. 'Di ba pinapa-share ko sa inyo tong premiere video ko. So sa video naman na to, iba naman yung parang iba naman yung gagawin natin para manalo. So Master Brian or Mr. All mga kaibigan, congratulations, nanalo ka ng 100 Gcash at nasend na po natin yan kanina. Nag-PM na po ako diretso sa kanya nung matapos nating i-draw yung mga nag-share sa atin ng premiere video natin kahapon, At ngayon mga kaibigan, kasi napagod ako kakapilter sa mga hashtag sa Facebook, Parang hindi na katulad ng dati na pag sinerge mo lang yung hashtag mga kaibigan, lalabas na lahat yung mga nag-post publicly ng hashtag na yun, regardless kung ano yung spelling, regardless kung ano yung capitalization. Ngayon mga kaibigan, kailangan mo talagang accurate yung pag-search mo ng hashtag na parang dapat accurate yung capitalization mo pagka-search. So parang may mali na sa parang may error. Aywan ko lang kung error yan or glitch yan ng Facebook mga kaibigan, o sadyang parang take out ba yung term? Ginutom ako bigla doon Parang kinukuha na nila, tinatanggal na nila yung feature na yan, yung pagse-search ng hashtag sa kanilang platform. So hindi na parang hindi na siya accurate talaga. Kailangan kong, para makita yung iba na hindi ko friends, kailangan kong ibahin yung pag-filter. So nakakapagod. Ang gagawin na lang ninyo mga kaibigan for this video, ayan, mamimigay ulit tayo ng 100 worth of Gcash sa isang maswerteng mananalo. Ang gagawin nyo lang is i-share nyo lang ito, regardless na lang kung i-public nyo yan or i-by friends mga kaibigan. Pero mas maganda kung public, Pero pwede naman yung sa via friends mo na lang i-share ito. Wag lang only me, Wag mo lang i-only me mga kaibigan, basta either friends or public. Paki-share nito ang video at saka i-send nyo lang yung screenshot nyo, tapos i-send nyo lang doon sa inbox natin sa sa page po natin, ang PH Care, joke lang. PH Motor Thread Channel po mga kaibigan. I-message nyo lang doon sa inbox. I-check ko yan, ililista ko yung mga pangalan nag-send ng screenshot na nag-share. Tapos i-draw natin ulit mga kaibigan. Yung draw nga pala na ginagawa ko is nga bang platform, basta sa online platform lang din yun mga kaibigan, na parang pagdodraw ng mga pangalan. Ay, isang bato liliko itong sasakyan. Sa kaliwa pala. Okay. Teka lang, okay, diretso. So ayun mga kaibigan, mag-message lang kayo. Parang ang gagawin nyo una is i-share, of course, itong mismong premiere live video natin na to mga kaibigan. I-share nyo sa profile ninyo, either naka-public yan or friends. Okay lang yan, kahit saan dyan, naka-friends ba yan o naka-public. Tapos i-screenshot ninyo and then i-send po ninyo yung screenshot sa inbox po natin, para naman may rason ako para bisitahin na yung mga inbox ko. Pero may rason ako para bumisita sa inbox ko ulit doon sa ating Facebook page mga kaibigan, ang ating PH Motor Thread na inbox. So i-message nyo lang ako with the screenshot na na-share po ninyo publicly or with friends yung itong premiere video natin na to mga kaibigan. So once again, i-share nyo ito, screenshot, and then send me the screenshot sa inbox ko sa PH Care. Sa PH Motor Thread Channel natin sa Facebook page mga kaibigan. So ayun, naabangan ko po yan. At ano pa nga ba yung mga kaibigan, greet ko lang pala yung kasamahan natin sa P-Squad. Sa P-Squad noon na nag-celebrate ng birthday niya kahapon, hindi ko man lang nag-greet mga kaibigan. So I hope hindi pa sobrang late ng greetings na to, pero okay na better late than never. Master Easy Rider mga kaibigan, happy birthday Master Rostom Lauron, aka Easy Rider. Kasamahan po natin yan sa P Squad. P stands for P stands for
Teka lang kasi intersection. Ayun. P, mga kaibigan, stands for Provinciano. Provinciano Squad kasi mga taga-probinsya daw kami lahat dyan. Kami si Mick Moto, si Easy Rider, si Bisaya Motovlog, si Code Rider PH, si Master Throttle Body, at saka si Easy Rider, mga kaibigan. Kami po yung mga nagsama-samang mga ano. Sayang nga lang na medyo na-busy na sa mga ibang priority sa buhay. Hindi na natuloy yung P-Squad namin na page. Okay pa naman sana yung iniisip namin na concept, yung iniisip namin na kung paano namin palaguin. Yung imagine niyo, 2 videos pa lang yung na-upload namin sa P-Squad, mga kaibigan, pero ganun na yung reach ng especially yung UBR na video namin. So hindi na namin na-promote talaga yun. Hindi na namin na-focusan kasi parang bigla-bigla nag-iba yung mga priorities. Bigla. Parang na-busy na din sa mga businesses kasi nga nagtayo ng Gear Thread Apparel. Tapos ano pa ba yung pinagkaabalahan? Si Mick Moto nagtayo na din ng kaniyang kainan na with yung nagde-display din ng mga Q815 na jerseys, yung mga ganon. So may mga iba't ibang priorities na, naging CEO na kumbaga. Naging CEO na yung mga kasamahan natin sa P-Squad. So kaya ako na lang yung natitirang hindi pa business owner. Naghihintay-hintay pa ako ng tamang tiyempo kasi nasa yung pera kasi namin invested pa sa ibang bagay, mga kaibigan. Inaantay pa namin yung mag-yield ng return. Ewan ko kung ilang years nga mag-yield yun. Kung familiar kayo sa mutual fund, mga kaibigan, andun po yung parang sa stock market lang din yan, pero andun po yung parang yung pera namin, mga kaibigan, invested pa doon. At hindi ko alam kung mag-yield ba talaga yun, pero may sinasabi naman na after ilang years mag-yield daw. Pero yun nga, pang long term siya, mga 3 to 5 years pa siguro. So ang tagal pa niya. Siguro mag-iipon na lang ako kung may maisipan akong bagong business. Mag-iipon na lang muna ako ng pang startup dito sa, ewan ko, di ko lang sure, mga kaibigan, kung dito ba sa Bohol o sa Cebu ulit. Kasi ito din yung gusto kong i-share nga pala sa inyo, no, na parang nagbabadya na po, mga kaibigan. Alam niyo naman sa NCR nga, di ba? Alert level 2 na po yung NCR natin ngayon, mga kaibigan, dyan sa National Capital Region, dyan sa Manila. So naka-alert level 2 na po sila, mga kaibigan. Ibig sabihin po ng alert level 2 ay ito po yung medyo hindi na mahigpit yung restrictions ng quarantine dyan. Yung mga protocols dyan, mga kaibigan, pati nga yung pagsusuot ng face shield, abay hindi na po ang tawag dyan, hindi na po ini-implement pati nga dito sa Bohol. So ayun po, alert level 2 na lahat. Parang lumuluwag na po yung mga restrictions when it comes to quarantine protocols. So along with that, mga kaibigan, yung trabaho po natin, which is alam naman nating lahat na call boy tayo, not necessarily na nagtitake ako ng call, pero yung company ang pinagtatrabahuan ko is Accenture, which is more on that scope din naman, or more on that, anong tawag dyan, more on that nature or type of or line of industry, mga kay BPO industry pa din. So ibig sabihin parang kumbaga call center pa din talaga. Although yung trabaho natin is as auditor, hindi naman tayo talaga nagte-take ng call. So ayun po, mukhang nagbabadya nga yung RTO, Return to Office. Kasi parang lately lang or recently lang, mga kaibigan, I'm not sure if I am in the position, ewan ko lang, baka ma-terminate ako nito kasi sa non-disclosure. Pero lahat naman ginagawa na to, lately lang na babalitaan ko yung ibang mga call centers pinapabalik na, instead of work from home, pinapabalik na nila sa opisina yung mga workers nila, yung kanilang mga agents o mga call center agents nila. Kasi requirement kasi yan ng PEZA, mga kaibigan, yung Philippine Economic Zone Authority, yan yata yun, PEZA. Sila kasi yung nagmamandate kung sino yung dapat or sila kasi yung parang atat na, or parang nagre-require or nag-authorize na magbalik na ng office yung mga workers, mga kaibigan. Pero patingi-tingi pa naman, slowly but surely, pero dadating din tayo, I guess. Yun nga yung natawa na lang ako nung kinausap ako ng manager ko. Sabi ko sa isip ko, naku, kung kailan magbo-Bohol endurance, saka naman ako pababalikin ng Cebu. Parang iniiwas talaga ako sa mga endurance na yan. Pero kung magkaganon man, mga kaibigan, na nasa Cebu na tayo tapos nangyari ang Bohol endurance, uuwi talaga tayo. Kasi nga hindi naman na mahigpit yung mga restrictions ng mga port dito sa atin. So goods na tayong umuwi, mga kaibigan, anytime, anywhere. Kasi fully vaccinated naman na tayo. At
parang hindi na required yung swab testing, wala nang hassle. So yung vaccination card na lang tinatanggap na yan dito sa Bohol mga kaibigan. So yun na lang yung ipipresent, tapos yung S-Pass sobrang dali lang naman yan. Ilalag mo lang yan online, tapos i-contact mo yung focal person ng municipality ninyo, tapos ipapa-approve. So goods na goods. So sobrang dali na lang talaga yung pag-uwi ng Bohol. Parang nasa sayo na lang talaga kung gusto mong umuwi o hindi. Ayun. So pag nangyari yung yun yung pinag-aano kung kailan na magbubuhol endurance mga kaibigan, saka naman nagbabadya ang return to office. Alam niyo naman yung opisina ko mga kaibigan, nasa IT Park lang din yan, Asia Town IT Park. Pero hindi ko alam, hindi ko sure kung babalik ba kami, titira ba kami ulit sa Talisay City, kasi medyo malayo na yun sa IT Park. Well, hindi nga naman din ako nagreklamo noon. Pero yung kasi nagre-renta lang kami noon mga kaibigan sa nagre-renta lang kami doon sa Talisay City. And hindi ako sure up to now mga kaibigan kung available pa ba yung bakante namin doon na unit, no, kasi apartment yung nire-rentahan namin. So may plano ako na baka sa na lang ako, sa Apas or sa Lahug, Cebu na lang ako mag-i-stay mga kaibigan, kasi andun naman yung pamilya ng misis ko. At may bahay naman sila doon malapit sa Asia Town IT Park. At saka lately kasi sa bahay, kasi parang yung setup din kasi sa sa bahay ng misis ko mga kaibigan, o sa bahay nila misis doon sa Apas, doon sa Cebu City, is parang extended family sila. Ang dami nilang nakatira doon sa isang bahay. Tapos lately lang nalaman ko na parang nabakante na yung ibang mga rooms doon, kasi may mga kapatid siya na sa iba na parang nakapagpatayo na ng bahay, or parang may business na natayo. Tapos yung business establishment nila na yun is may room na pwede tulugan, so doon na sila nakatira. So nabakante na yung mga ibang rooms doon sa kanilang bahay. Baka kami yung hahalip, no mga kaibigan, sa Apas. I-determine pa namin kung yan ba talaga yung case. Hopefully ganun, para malibre na kami sa ang mahal. Ang pinaka kasi ito yung parang pinaka challenge namin doon sa city, maging dito sa Bohol mga kaibigan. Yung renta talaga, dyan ka talaga papatayin sa dyan ka talaga papatayin monthly sa pagbabayad ng renta, kasi sobrang laki. Parang hindi mo na i-mind yung hindi mo na i-mind yung sa kain namin, yung sa daily namin na expenses. Parang doon ka talaga papatayin sa sa renta na lang sa bahay, sa tinutuluyan mo, no? Especially kung nasa city ka mga kaibigan. So yun po yung naging problema. Yun po yung naging challenge namin nung nasa city kami. So hopefully doon kami makastay dyan sa magiging kapitbahay na natin, si Hello I'm Daddy Ken. Wash out nga pala kay Hello I'm Daddy Ken. Sana mapasyalan kita dyan sa bahay mo. Ang ganda na ng studio niya mga kaibigan. Kung alam nyo lang, kung pina-follow nyo siya sa kanyang Facebook page, sobrang ganda na po ng kaniyang editing room. Nakikita ko yun, napapasana all na lang ako, kasi parang naka-glass na lahat, tapos may mga lighting pa na ganun. Napaka-colorful po ng editing room or studio room po niya mga kaibigan. Kumbaga yan po yung hub niya kung saan siya nag-i-edit ng mga video. Siguro din kung minsan saan siya nagsushoot ng kanyang mga, kasi may mga din siya, yung mga tawag dito, yung mga listicles din siya ng mga type of videos. Siguro doon sa room niya sinushoot. So hello, I'm Daddy Ken. Wash out. So sino pa ba? Ay. Meron pa lang. I think meron pa nagpapa-wash out sa atin na hindi ko na wash out mga kaibigan. Shout out nga pala kay Ethan and Ethel Vlogs. Yun, Ethan and Ethel Vlogs, tama ba yun? Yan yata yun mga kaibigan, hindi ko pa na wash out. Tsaka hindi ko rin na wash out last time sa vlog natin si Bisaya Rider Motovlog, na sobrang malaking tulong po talaga sa atin dito sa sobrang di ko talaga malilimutan yung pag-rescue niya pag-rescue niya po sa atin sa nung na-drain yung battery natin sa Honda ADB 150, no? So siya yung buti na lang talaga siya yung may charger dito ng battery ng motorsiklo mga kaibigan. So kayang-kayang i-charge yung battery po natin. Siya yung nag-rescue po last time. So maraming salamat Bisaya Rider once again sa tulong mo. Sino pa nga ba? Si Herm Chu TV mga kaibigan. Shout out. Galing Misamis Oriental or Misamis Oriental. Basta galing Misamis mga kaibigan yung si Herm Chu TV, na grabe, small world lang talaga. Alam nyo ba, kilala nyo ba si Moto Popsi? Yung napangasawa ni Herm Chu TV mga kaibigan is parang kapatid yata ni Moto Popsi. Yan yata yung pagkasabi niya.
Tapos nilulook forward ko nga January, baka kung andito pa ako sa sa Bohol mga kaibigan, na kasi biniyag ng kanyang parang naimbitahan tayo na biniyag daw ng kanyang baby, kasi may baby pa siya. Tapos attend daw dyan si Moto Popsi mga kaibigan, kasi kapatid ni Moto Popsi is yung asawa ni Herm Chu TV. So nilulook forward ko yan. Maraming salamat nga pala sa invitation, Master. Parang hindi ko nga expect na in-invite mo ako, kasi bihirang lang naman tayo ma-invite sa mga ganyang personal na mga okasyon, no? Bukod na lang dun sa mga motorcycle events na maraming nang i-invite sa atin, kaso nga lang nasa Cebu yung mga venue. Yung iba nasa Manila pa. Okay lang sana sa akin kung wala akong trabaho, parang kung wala akong day job, okay talaga yun sa akin, at pino-full time ko tong YouTube, pero wala unfortunately. So ayun mga kaibigan, hindi ko alam kung ilang minutes na ba tayong nagre-record, pero yun lang naman siguro yung gusto kong i-share sa inyo, na putsang ina talaga. Pasensya sa bad word, putsa talaga. Kung kailan magbubuhol endurance ngayong February 2022, di umano mga kaibigan, abay mag-RTO na kami. Pero hopefully kasi yung target din naman ng company namin is by March, or aywan ko kung sa company namin yan, or sa requirement talaga ng PEZA or yung Philippine Economic Zone Authority, yan siguro yun. Not sure kung ay na-spell ko ng tama, nabibigay ko ng tama yung meaning ng abbreviation na PEZA mga kaibigan. So hindi ko lang sure, no? So hopefully ang target naman is March. Hopeful pa din ako na medyo mapapa-extend pa tayo dito, kasi nga parang slowly but surely we're getting back to normal na mga kaibigan, no? Normal life, parang balik sa dati na tayo, which is a good thing din naman. Pero take extra precaution pa din. May mga development na nga, na may mga bagong may mga bagong gamot na. Yung gamot talaga, hindi bakuna mga kaibigan, yung parang kung sa sipon pa, Newzep. So ayun po yung parang development regarding sa atin mga kaibigan. So antay-antay na lang sa mga future update. Hopefully matatagalan pa tayong mag-RTO, ano. So yun lang din yung gusto kong i-share sa vlog na to mga kaibigan. Maraming salamat sa mga daily viewers natin. Once again, i-share nyo itong live video na ito, and then i-screenshot nyo, and then i-send nyo sa inbox ko sa sa Facebook mga kaibigan, ng ating PH Motor Thread Facebook page. I-send nyo doon yung yung screenshot ng inyong anong tawag dito, yung screenshot ng inyong pag-share ng premiere live video natin na to, at tapos siselect ulit ako na mananalo ng 100 pesos worth of GCash or load, depende sa preference nyo mga kaibigan. So dahil may bibili pa ako ng ulam, kasi naka short break lang ako ngayon, hindi short break, naka lunch break pa ako ngayon sa trabaho. I'd like to thank everyone sa panunood, sa pagsubaybay sa atin sa mga daily premiere live, basta daily premiere video natin mga kaibigan. Maraming salamat. I'll end this raw vlog right here mga kaibigan. Ingat kayo once again sa pandemya ang ating kinakaharap ngayon, although hindi na masyadong mahigpit. Stay safe, stay warm, stay healthy, and higit sa lahat mga kaibigan, stay alive. Ride safe. And peace.